Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga layok, mga followers, aki pag-adatan. Gia iman to akan nagtano, apakah nagtano sa dawan si ku agama tano agama Islam. Na gia iso wata akan ipinagmamalaki akan na hafiz amini langagyan sa Quran. Si Imia kapasad sa Al-Ma'arif, Baguio City. Kapapantagan sa kanya na imam si ko isa ko mga masjid tano sa Metro Manila. Miyak apas kanyan si ko inamgaya examination para ko mga Arabic teacher kialis sa examination. Sa katii, tandang tanong sa mapi apa mamakingan Al-Hafiz Hamdani Alag Abdul Hamid. Mga luksami, mga pagariyami, kipagadatan. So manusia na ayakya patuirun sa insan na isa ko mga tabiat yan na yang puto ay manan yan na kalipat ma'akhud min kalima nisyan. Isa ko mga tabiat o manusia na yang puto akap kalipat yan. Iti sabab aadin din ayamanan yan na katuon tano apad si ko mga pagaritano katawan yan din suemanan yan na mga sugwan wallah. Katawan yan din agyang kuto ayamanan yan na mga inisapar wallahu ta'ala na din yan dimindaray no nagyang kuto amapiya na kulugs kanyan sa agyang kuto amarata adi kasuswat wallahu ta'ala. Ingkay no to nagagyan ni sabab utos si ko kalipat nagkapupukababa agyang kuta para tesi ko Allah Ta'ala. Sukad ng tanu Rabbul Alamin naguswaga matanu na piyamagusay niya rakatanu agyang kuto ay maananian na tadkir agyang kuto ay maananian na kapamakatadam kamata-mata na sukapamakatadam na miyakalala akapakanggay agunanian na si ko mga ginawatan. Ayakatru wallahu ta'ala wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pamakatadam kaya Muhammad kamata-mataan asuka pamakatadam nagpakanggay aguna si kumya maratyaya. Nagiti sabab mga uripan wallah mga luksami aguso mga pagarami kipagadatan. Di tanu di pa magugupaan di tanu di susakuyaan agyang kay agama wallahu ta'ala sadirun di ka pa magusaya sadirun di ka pa makatadma si kupitenggi saan si arkatanu bakalukalo na mapukaw suparatya tanu si kwallah na kaumanan subabaya tanu si kwallah nagukaw manumanan suay maananian na panaguntaman tanu si kukapunggal bakatanu si kumay tumala ang mga subuan si arkatanu wallahu ta'ala. Kaginan imya kalala ini sugur ketanu wallah. Agyang kuto akap sesa kuya itanu si ku mga pipia. Yang kuto akap sesa kuya itanu si ku mga galabak ay keswat sir ketanu wallahu ta'ala. Ayakatir wallahu ta'ala si sa Quran wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Inali wallahu ta'ala sesakuya iniyo, pamagura-dura diniyo, suyamanan yan, nagalabak ang mga pipiya, nagusukalak si ko, wallahu ta'ala, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, nagubaniyo pagura-dura di, kaya pananggilaan si arktan, wallahu ta'ala, ubatano, pagura-dura di, agyang kutayamanan yan na mga dusa, kang galabak sa mga rarata, ikaswat wallahu ta'ala, nagugyang kutayamanan yan na kaumparik, gyang kutayamanan yan na kabinasa, gyang kutayamanan yan na kapakimbubuno, kapakitutulaka, napiakipananggilaan sirtanuanan wallahu ta'ala, sakya alian yanon, wattaqullah, kalakan yus wallahu ta'ala, innallaha syadidul iqab. Mata na suyamaan niyan nakad na niyo Rabbul Alamin na malipedes ikan dadadeg si kuyamanan niyan na mga uripan niyan. Isanan si kuyamanan niyan na mga ilmul ghaib mga uripan wallah. Suyamanan niyan na kiyan kapendadadeg wallahu ta'ala.
Suayamanan na mga kasiksaan ay titilaga Allah Ta'ala si kuyamanan yan na mga uripan yan na palapalad na nan. Pia magusay o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam takhwifan ay papangalakar katano to ay manan yan na agamatano kabakalo-kalo na makambalingan tano si ko mga suguan Allah na si itano makasulad si ko surga wallahu ta'ala agyanan imyakalala antap tano sa kibubatog tano sa giyang kay adunia. Ay akamata ron mga uripan Allah mga luksami mga babayan may kipagadatan na ayat titu-titu atau amit tegumpia miaka kuwa sa emanan yan na malakat tegudaya si kuwa emanan yan na kibabatugyan si ku dunia na kanabasitaw abiganu Allah sama dakala karuma kanabasitaw abiganu Allah Ta'ala sama dakala apat temutamukan mala akadatu padanan sa mga limu Allah Ta'ala wanugain na ayat titu-titu ayamanan yan na mitagumpi ang mga manusia mama anta kababay na sitaw ayamanan yan na miyapakasulad yan na ginawa niyan si kusurga o Allah Ta'ala mapakasulad yan na ginawa niyan si kusurga o Allah Ta'ala na gumapakalidas yan na ginawa niyan si kuyamanan yan na kasiksaan kalipadas kuyamanan yan na alungan naraka jahannam inaliw Allah Ta'ala si sa Quran inaliw Allah Ta'ala faman zuhzi anin nari wa udkhila al-jannata faqad faz sa din sa yamanan yan na mapakalidas yan aginawa niyan na siku naraka jahannam kasi niyan mirami gisiku so ginawa niyan siku kasulad siku surga faqad faz na sirano sa mga tao at titu-titu din amit tegumpia si sa dunia ay amala na si sa alungan amori kakatontan masuko yag tanu si sagyang kay dunia mga luksami mga babae may kipagadatan na at tamanayan wanaw gain na sukadarapaan tanu alungan amori nagyanan sukaw yag at tanitiasa adayon sa dayon ada din abanian kakepus mga babayami mga luksami akipagadatan so kapag uradura di si kuya manan yan na agama kang galabag sa mga pipianan niya kadagdagal apko kita niyan madakal akatawan tanu agkapakay ami tumpuk tanuron su mga ginawa tanu na pedun agyang kaiemanan na di tanu di ka sasakuya isiku di ka pamakinaga siku mga bandingan siku agama so emanan yan nakapasulit tanu siku emanan yan na mga madrasa so kapasulit tanu siku mga masjid wallahu ta'ala siku kipitindagan tanu siku sambayang na pedanan siku emanan yan nakapagurad-urad di ka timu-timu isiku emanan yan na mga galabak ay kaswat wallahu ta'ala nasa din sa tao mitumpuksan so ginawa niyan sa din sa tao ay maanan niyan na din yan pakalapasan ang kanan ay maanan niyan na mga katimu-timu sa mga ikasusuwato Allah Ta'ala nasa din sa benar agyanan agalabak na din yan nanan may pesendit si isaluman amawin gyanan din ay maanan yan na may pangangarigyan na si kulang-ulangan oras ay maanan yan na kibabatugyan si kudunia agyang kuto kinitumpok yan kinitumpok o ginawa niyan sa agyang kuto abir mga pipiya ang mga galabak na gumanga kukonso ay maanan yan nakalaksik wallahu ta'ala nasa dampaman sa mga tao adi semitumpok nasa dun sa benar ami pesendit yan dinuto si kukapukatan ng manian si isaluman amawrin mga luksami, mga pagarian may kipagadatan so kiyang galabaka o ayamanan yan na mga sahaba radiyallahu anhum sa isiku agama na ayam niya kalala ayamanan yan na kaya tegudairan kaya pakaapasiran kaya pakalawlad o ayamanan yan na mga galabakaniran kaya pakalawlad o ayamanan yan agamatan o agama Islam nang gulalan sa giyang kuto at kaya pa magugupairan kaya pa magugupairan na sikukap kapakalawlad si sagyang kaiagama wallahu ta'ala saban sa badar mga luksami mga pagarian kipagadatan aswagama na di kagaga usakataw di kagaga o yamanan yan nasa satiman ulama di kagaga o yamanan yan na malaita mo kabas kaniyang buemanan yan na penggalabak si kuagama kaswagama suli mo na barang-barang kinibagan sa wallahu ta'ala adin din ayamanan yan na inilimur ka wallahu ta'ala
ada siku pedekah. Na ada mambu alimu siku pedekah ada rekap began wallahu ta'ala. Lagi dia na adna mga tao abigan wallahu ta'ala sa mapia pamikiran. Adna mga tao abigan wallah sa mapi kalantas, mapi lapiat siku katero. Adna mga tao ini begirun wallah limu na suyamanan yan nabigan skanian wallahu ta'ala sa tamo. Adna mga tao abigan wallahu ta'ala sa kadatu. Nasukalang-ulanguan mga uripin wallah, mga luksami, mga pagarami. So mga limu ay nibagir ka wallahu ta'ala. Sukalang-ulanguan na limu ay nibagir ka wallah, na ipagisir kanan wallahu ta'ala. O andang kanan giyamit. Ino mga day niya kasanggi kung sa para si wallah. Ino sukada to niya kapaginuntulang ka si kuya maanan yan na dinggalikan datua si kuya maanan yan na derpa ka miya pakatindig kun mga diswagama. Ino sukaya maanan yan na bigano wallahu ta'ala sa maanan yan na kalantas si pamikiran. Ino mga day miya usar ka si kuya maanan yan na agama. Ino suka ay maanan yan na bigano Allahu ta'ala sa patemutamukan. Ino mga din, niya gamit ka si kuya mananian na kapunggustuwa si kuagama, kapukalawlada, kapukabagara si kapakatindaga si kuagama, napalapalad na nan ipag-isa Allahu ta'ala amay makataling matano si isa aluman amawri. Mga luksani, mga pagariami, kipagadatan, na kinangalan, nagini aditano di mapamamakinag, so ay maanan yan na mga atas tanggungan, mababalita no atas tanggungan na si kukibabatug tanong sa giyang kay adunia. Ayakatiru Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyang kuto ay maanan yan na kun aliman, aw mutaalliman, aw mustami'an, fala takun rabi'an fatuhlak. Bali ang atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, so ginawang ka, ay maanan yan na matao. Katawan nakaswaymanan ni nakibabatug ka sa giyang kay adunia. Katawan nakasumababaling ka atas tangungan sa giyang kay dunia. O saka na mababali ka dato, nakatawan nakasukababaling ka dato. O saka malantas si pamikiran, nakatawan nakasunggumitan na kaon. O saka yamanan yan na malay patumutamukan, nakatawan nakaswaymanan yan ng gamitan na kaon. Kung naaliman, baluyang kaginawang kaayamanan yan na matao. O mustami'an, nauding ka kagagaas ka na yamanan na padkasi ko mga lumpukan o mga tatao na baliyang ka ginawang ka yamanan na pupumakinag. Kung naaliman o mustami'an, baliyang ka ginawang ka yamanan na matao o di na pupumaganad. Kung naaliman o mutaalliman, baliyang ka ginawang ka matao na di ka mapadsigyang ko ta mga tatao na gyang ko ta pupuganad. Na may ka di ka man mapadsigyang ko ta pupuganad na padang kaso ginawang kasagyang ko ta pupumakinag. Fala takun rabi'an fatuhlak, nabang kabali ginawang kaatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam maadam panay kapaton kaya manan yan na kabinasaan ka. Dito mga oripin Allah kipagadatan ayam mababalita no ayam anan yan na pengangarungan ng tano si kung mga galabak tano nasok yang galabak o Nabi sallallahu alaihi wasallam naguso mga sahaba ridwanullahi alaihim siran na tanto siran anyara sa iko di kang galabak si ko agama o emanan yan na punadunta daman tano sok yang galabak si ko agama nasa benar ama pakai ama pokonian so para tiatano si ko Allah na kaumanan so panaguntaman tano mambusi ko kapenggal baka tano si ko may tumala ay kasuswatu Allah Ta'ala adin ay maanan yan natutul ami adin si ko ay maanan yan na andeng amasa ang aranagyan kay adato na si Abu Qudama gyang kay Abu Qudama mga luksami mga pagarami kipagadatan na ayat tabiatin na pugugupan niya na gyang kuto adar pa ay maanan yan na brastaan sumanga ay maanan yan na brastaan sumanga muslim sa makokit sa maanan yan na jihad. Oriano to mga oripin Allah kipagadatan nakagya sumanga muslim guni na tanto siran akatataguan sa mala ijtihad mala apa naguntaman na siku kapugugupi siku agama sabab miya kay ito ay maananian sa dun sa maananian na kapakaugupiran siku agama na kabakabayaran din ay maananian na kapakaugupiran nun siku mga mga sahaba na agkatungkiran abab di pakaugup so ay maananian na din na kiugupiran siku 50 ay maananian na kiugu na agkatung nakakiran mga miskin
dipakato sa Maidan, dipakato si kuya mananian natamo kada kibigiran natamo wano gaid na disiran ay diran ning galabakan na disiran di mango sa mananian na raw nautan na putpukikan niran sa giyang kuto ay mananian na mga kuda apagdaan ay mananian na mga mujahidin niya kay ito ay mananian na adna mga galabak ay mananian na din na kiugupiran no nawid na disiran di mamimikiran katagun siran sa malapan naguntaman no anto na mga di imiugupakan na si kuya mananian na agamo wallahu ta'ala sababi anto na okay nailang kamanuto bada si ko mga miskin da siran bagi Rasulullah sallallahu sa autorize sa siran makunod sa jihad wano gaid na ipagangganiran sa pamileran puunot niran sa mananian na mga pamileran na mga kangudan naguso panggamit niran sa mga bagiriran sa bapya sa mananian na miyaka ito sa pangilelentan na yamanan niyan na ipugupiran ka asarbu ay yamanan niyan na adnamitong pugaran si kwagamo wallahu ta'ala na paaganta sa giyang kuta tutun agyang kuta Abu Qudama na si kuurian ay yamanan niyan nakaplelegiran sa yamanan niyan nakapagugupiran sa giyang kuto adarpa na si kukagagawi ini announce ay yamanan niyan Abu Qudama si ko mga pagtaw niyan agyang kuto galabagiran nasiku kaya gagawin niyan na adna sa katawabai am yakat talinguma siku Abu Qudama adna sa katawabai ay makna niyan na yakat talinguma sa malok sa mekipagadatan na mapakay akasan anon mapukaw niya na suya makna niyan na kapugugupa ababaling kaya makna niyan na makaugupa yang kuta kabalin niyan ay makna niyan na mabalita no ang taawun mauyag tanuag yang kuta ay makna niyan na kapaguran ulit siku kapunggalabaka siku agamo wallahu ta'ala namiyakat taling mo nagyang kay sa katawabai na si Korea no kaya pakataling mo nagyang kay sa katawabai na inalirun Abu Qudama o anton na ai masisinganin agyang kuto sa katawabai na mialin yan sa agyang kuto adatu aso Abu Qudama amir pinaka-amir sa agyang kuto ay mananian na derpa tigyan na ya amirin mu'minin at tigyan ko Abu Qudama saben sa benar aso ay maananian na pagariakan na gusto karumakan na palapalasiran iniraga si kuagamo wallahu ta'ala palapalasiran iniraga si kuagamo wallahu ta'ala naskam ya pamilya na ayam ya kalala apa naguntaman namin na sualungan amore ayam ya kalala apa naguntaman namin na andamanay mitumpok kami si kuagamo wallahu ta'ala mitumpok kami si kugalabak ay nitinan Nabi Tanah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakagiyasak na tigagyang kutabai na tamok akyugupakan na si kuya maananian na agama wallahu ta'ala mananian na mala kitumpu akan si kukaplelegiyo sa kapagugupin niyo si mga muslim sa giyang kuta darapa na pengening kurkahay Abu Qudama adam penamalalang baawat akan na tigagyang kuto ay mananian na bai na pumangening kurka apa kau nutangkas kanian si ko ay mananian na kaplalakaw niyo an magamit si ko ay mananian na mga lalang si ko Allah ta'ala na so Abu Qudama na danyan yugyang kuto bai ingkay nuto nakagiya suwat agyang kuto bai nakamudaan nagyang kutabai nakabaiyan din ay mananian na adumpen ami pangarigyan si salungan amori adumpen ay mananian na watayan amya perang salang wallahu ta'ala na dednutu iyugi wa Abu Qudama na ayadun ay mananian na miya kalala miya kulubai sa den nakatarima audatu sa giyang kuto ay mananian na ugububay na antun na ini pinggal po kagyang kutabai natigyan na piyotulian na gyang kutuan niya katastasya na buk piyotulian na gyang kutuan niya katatasya na buk natigyan na kagyadang katarima so yung mananian na kabaya ka na itumpu akan siko agama natarima ang kagyang kay amatasak na buk at tigugyang kutuabay natigagyang kutuan mananian na dato aso Abu Qudama to ni kidi ako sa gyang kay niya katatas piyotula ka natigyan na babid na kaatigyan si kuya mananian na nakuda baliang kaya mananian na tali si kukuda ka agyanan imababaling ka kapataka si kuya mananian nakuda ang gamitan ng kasay ko kaplele si kuya mananian na lalan si ko Allah ta'ala na tiyari mauda to agyang kuto mananian na panulon yang kuto apa na bang
akabaya agyang kutabay orian yan mga luksami mga pagarian makipagadatan namya pita namya umagyang kut akaplelegran na orian ito mga luksami mga pagarian namya kataling umagyang kay asakatawat abago mama ay tatagalian na ginawa niyan sa kapagunutian na tigagyang kutayamanan niyan na abu kuda maanta ka di ka pa kay suyamanan niyan na kaunot ayamanan niyan na manguda di ka panggapa kay sa kapakunot ka na tigagyang kuta sa katawa wata amalamang di pa nagundaman si ko aga masakitong po kung ginawa niyan si ko di ka pagura doon di si ko mga pipya tiga na saben-sabenar hay abu kudama amele akan suinakan na sumyungor kasi ko kagagawi. Namya alin yan, agyang kuto akakiswaswat yan. Ama kaadin sa kaniyan sa watayan amya Francis alalang ko Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kabay uwinakan na makadin sa kaniyan sa wata. Wata yan ami pangangariyan si ko Allah Ta'ala. Adin panayamanan yan na wata yan amya Francis alalang ko Allah. Na edin na kabay akan na hayda to na mapakaunot akong ka. Amagamit akong mamamusi ko agama. Bapya so antunay pununugu karang natigyan na tigagyang kota sa katawatan na punggalabag ang kudin. Asar kami tupok ako mamusi ko emanan yan na mangalalan si ko Allah Ta'ala. Na si kudiran ni katigla agugyang kota dato na miya ako din o emanan yan na dato mapakono tagyang kota wata. Sa isat tigagyang kota dato aya kapakono takarga na sika sa likod. Nabaka pamang padatigil si kukapakay pitidawa saya penggalabag ay pag-isang murkatigyan na suyamanan yan nakapungawidi si mga panganangkan suyamanan yan nakatinda sa panganangkan nagkanuayamanan yan na mga mujahidin nagipip buwi pag-isang murka sa di ka pamang padisi kukapakay tidawa katanto ka panakamuda na tigagyang kuto ayamanan yan abu kudama magamir sa gyang kuto adarpa na tigagyang kuto wata uway isa ladato na imbagya karakali na ipungunutaan da kadin nagyang ko tayamanan yan nakabaya ka uhay siya ko natigin sa likod ay buwa panggalabak ko na soyamanan yan na mga panganangkan sa din sa isubu ka dato na isa lang na panggalabak ko asar ka mapada ko si ko yamanan yan na lumpong ano mga tao panggalabak sa mga pipiya si salalang ko Allah Ta'ala napakaganda sa tutun anya ka isa nagyang ko tayamanan yan na mag-aan din nakapakataling umayran sa gyang ko tamay din akap tiduan na dumi kesirandaan sa gyang kuta darpa na niya umagyang kuta masuli agyang kuta wata aka kapumanindaan yan tiga gyang kuta dato hay wata hay gulam na niya umaswemanan yan na pakisasangang kurka ayamanan yan na mga panganangkan na imanto na pangilubak sa darpa ama lumawatan sa gyang kaya darpatan no kapara subel agyang kuta panganang kanagit kisugat sa agyang kay mga tao dudugawan sa kaya pleleb pangiluba ka sa mga itagun panganang kan kate sa mga panganang kan na pamaninda na kay ni kaan midawag si kuya maanan yan na mga tao kaan siran katagu sa bagay napaganta sututun mga orepenola mga babae may kipagadatan namya maninda agyang kuta wata sa agyang kuta din yan di ka pamaninda na miya titi adirun di peneo yang kuta dato miya titi yang kuta dinyan di peneo ando mga di yang kuta gulang ino mga di yang kuta pakisa sanganon na ada dinyan manggalabak miya titi ya pakumanian di ini pakumagyang kay sa katawa manguda oreno to na sumyong skanian pengilubae na yang kuta gulang yang kuta sa katawa manguda na orian yan na ngele ni nagyang kota manguda mga luksami mga babemi at tuturog nagyang kota manguda siyarok at turog nagyang kota yamanan yan na manguda na kaya di pata nagyang kota panganangkan na ngele ini dayon wabu kuda magyang kota amir sa gyang kota yamanan yan ini dayon yan nagyang kota din yan di ka paninindaan na ngele ni nagyang kota ayamanan yan na manguda absinga siko katuturugaw nilai niya nagyang kuta manguda sakap singa iyan nagyang kuta katuturugaw pesinga nagyang kuta manguda na oriano kya pa kana nagyang kuta manguda na nilai niya so bukuda na miya nakalakagyang kuta sa kata manguda tingina hey dato na aprile ako mga siyaro pa kwa turug na tanto kumapiagyang kuta kya turugarakan na daw ko din may nang kaso emanan yan inisubu karak natigwa bukuda ma dan natigin na wida kalian rakan
Jipus katigan kerarangitan inunta na mater ukarakan no Antoni pitet lagi na pagka kaya tiga na mananya na miele ko si kumunta laga datar kau to makasisinga iman to tiga na panutulang karakan no Anto na agyang ko to pitet lagi na pagka na tiga gyang ko tawata at tiga na insyaallah tiga na panutulang ko sa korka agyang kay amanan yan na miya kapya-pya pitet lagi na pakan tiga na pitet lagi na pakan na miya katali mo makusi ko amanan yan na miya kapya-pya amanan yan na derpa na miya kaili ako tigin sa madakalaraga mga bagwa tao agi ako iran di mibitira disiran di sisinga-singa disiran upama di kekentawa yang beturu agyang kota yang ananian na era di terun na bagian na tigin suka rumay mardia anta mga dito mardia ana miya masagyang kota yang ananian na sakataw gula na ini sini nabimutan mga muda anta agyang kota mardia na tignasungka sagyang kanan aderpa nasa din sa may lengkaon nagyuto si Mardia. Sukya sundian nun. Naad na miile niyan emanan niyan na miyakat ti da bagubay. Raga miyakat ti. Nasukya sundian nun. Na inubay niyan. Bas katigin si Mardia tigugyang ko tayo manan niyan na mga tao sa diwa. Ska ko ni karumakan. Dito din kumatay dahil na mili niya na yamanan niya nakatay. At tiga di, sulod ka sa yapang kaadang pa na yamanan niya na bai sa yamanan niya na gyuti karumang ka. Na sokya sundiat man sa gyang utay ka dua yamanan niya na sulod niyan. Na mas lawa na gidigyang utay yamanan niya na miyaw na sakatay. Dito din kumatay dahil gyang utay ka dua mili niya. Natigin na bas katigin si Mardia. At tigira na karumakan. Natigin na di. Adang panatigin na sa sulod roo. Ayamanan niyan na gyuti magpengarumang ka. Na orian niyan na sutya pakasuldian na osto din. Amas matay da adigyan ko to paganay. Nagugyang utay ka dua. Agyang utay ka talo ay miyaylay niyan ada din niyan maylay. Siku kembus ka niyan niya kapag into sa dunia. Sa gyang ko to kataid agyang ko to ayamanan niyan na bay. Nagiti sabab at tigagyang ko to ayamanan niyan na sa tema na gulam ay na din niyang kudato aso abu kudama. Akapupukas singa ka nagyang ko to uman ako makasulod si kwarto na makaila ako ron sa nititud na matay daraga na orian yan naturubas ka so karumakan na mardia tigna pada ko si kumaka karumangan na kanabasa ni pure ka karumamanan niya na special na mardia adam panayamanan niya na mas tara labirakan na gito at tigin na makasinga ko manakan maylay man ako makasulod sa giyang kutamanan niya na darapak asala kawaraga mi betadun na makasinga ko kakagya deken din na tigin maylay sa ayamanan niya na subra ko kataid ayamanan niya na mga raga sa giyang kuto adarpa. Allahu Akbar. Nauriano to. Makagira ko sa giyang kuto ayamanan niya naragahal anti mardiya. Baska so ayamanan niya na dira pagalin ra nakarumakan na si mardiya. Natigo. Ba iya uway sang natigil so karumangka. At tiga giyang kuto ayamanan niya na sakataw ba nasuka sugu biru lagi ang kuto sakataw mangde. Haya rupaan emanan yan na sakataw mama agyang kuto kabubali niyan amama. Nasudin sukang gekesanian sa agyang kuto emanan yan nakaruman yan. Namya kagira agyang kuto bai. At iyan na dipasi. Ingkay no to. Nakagida kung kang panatiyan mapanarama. Pamana mataga kung kang masasapad. Wanawid na data panatiyan makatapi. Wanawid at tigagyang kuto sa kataw abai amya kataytay. Hadinya niya di pa manutulan si yung datu. Ayam niya alin niya rakan at datu. Akapupukas singakan. Nananana ay inalin niya rakan na mapungaruma kong ka ba'da zawal. Mau'iduna ba'da zawal. Ay inaliagyang kuto sa kataw abai. Ay insyaallah tigiyan na panamar ka ba din. Kaya insyaallah tiyan na makapetuna ta si kuemanan niyan na karantinian halungan. Amay kami tadi masuemanan niyan na mapita na may siku luhur. Betul na sa zawad na igiramanan niyan na suemanan niyan na alungan na miya sintir.
romaranti alungan wetuelungan nagyuti atigyan ni kapakapetuna mapita atigyan na makapetuna na si Koreano to atigyan na mapungaroma kung kaatigagyang kuto ayam ananian nasa kataw abadi natanto din namin yung masagyang kuto ada to sagyang kuto tagi na panagyang kuto awata orian yan namiyapita oriano kiapita yan na miyaw madinagyang kuto akatidawa mga loksami mga pagaremeki pagadata miyaw madinagyang kuto akatidawa na miyaw dato agyang kuto sa katawa gulam tanto din ko excited tanto din na mabababaya sama awin mo sa kampilan natigagyang kuto dato ka naman nayapasad to at tigagyang kuto ay mana niyan na dato na di ka pumang padisiko kapag tidawa si ka sa likod anak ibu gulama bokor kada tu dah mapamanutulan nagyang kuta pasadang ya gubyang kuta mardia maya tigen na mga petuna kami dinatigen natigin mana niyan na kapakapetuna niya gyang kaya mana niyan na mapenda ko sa gyang kaya jihad mapenda ko sirkan na maunguna ko na din nagyang kuta mana niyan na sa kataw gulam na separan din nagyang kuta mana niyan na sa kataw ada tu nakagiyamay ilay agyang kuto ada din na mapapadalam si kupuso yan ay manan yan nakalak kaya din na may ilay niyan si kubuntalin agyang kuto kababali niya na exciting makababali niya na kabababaya yan si agyang kuto kipetunan yan sa agyang kuto abay amit miyokit si kuto taginapan yan aya pasadiran na makapetuna siran ba'da zawad si kuko orian may manan yan na kaputil o kuya manan yan na alungan si kuya manan yan na karantin yan na alungan na insyaallah na makapetuna siran sa gitu din ikapakaputepiran agyang kuto ay manan yan na mardia orian to mga logsami na miyang nakunagyang kaya sa katagulam ada din marnagyang kuto ada to amawids ganyan sa pana na talo-talo timang panayamanan na ibabita din nun para maganagyang kuta kaganatin yan si dunia Allahu Akbar na naurian yan na miyang ato din nagyang utawata ini diba din nagyang kuta emanan yan na mga panayan taman sa miya kapateron sa emanan yan na ikatalo na tiari mas kanyan wallahu ta'ala na orian ukia pasadagyang kuto akia tidawa na piang iduba way maananian na dito ando matatagod yang kuta sa katawata namili niya nagyang kutawata adi sira kata lamaut kaya maananian na miyaw masupasad agyang kuta maananian na bai amyo kitsa taginapanian kau to orian yan na miyaw bero nagyang kuto sa kataw ada to at tigin na gulam kana madadokor kateru at tigin na dikatigian pagunot dikatigian pengato sa sikasalikod na anto na ini aping galabak kay ni na tigwe manan yan na sa katagulam hideto na sagyang kaya manan yan na kakeperangakan na dahun na sinitin ada din masalin na so babaya ay manan yan na mapapadalmarakan ingkay no do nakagyan niya tangkad na siku ginawa ko at tigin nagyang ko tatagi na penakan nahak pure din na yamanan yan na may petuna ka nagyang ko tabai amiyo kita siku yamanan yan na tagi na penakan sagyang kay amas at tigin na iman tud na siya tigin hay dato supasadami sama pengarumakan nagyang ko yamanan yan na sa katabai nagu suinakan at tigin teruang kasi kuinakan suem ananian namiyati amandingan-dingan yan amabali panasuwata yan apa na siku mga apa perang si salalang ko Allah na teruang kaun waang kaagyang kay bangkad akan ay mananian na mapapanwaru agatan dan winakan na uswas kanyan agyang kay aruhu na mananian bangkala ini uwatakan na begang na kay ini kuinakan kaanian mi pangangadi kesiku hadapan wallahu ta'ala aadem penayamanan yan na watayan amya perang si isalalang si wallahu ta'ala na urian untuk mga luksami mga babeni na kinwa agyang kuto ananian na datu agyang kuto bangkala agyang kuto sa katagulam taman sarun din miputus na miyakuan yan sumalayan na antap na urian yan na sukya pakabalingiran si sa ananian na ingadiran na piangilu bagyang kuta dato agyang kuta sa katabai
na ini begini no nagyang kutabang kalawatayan na tanto din anya kaguraw agyang kuto ayna tanto din anya kaguraw agyang kuto bay na tubigyang kuto am ananian nasa katawda to ang tunay pungguraw ka bagagyan niya perang si o am ananian nawata ka sa lalan si ko Allah na tigagyang kuto bay at tigyan na kena hidatu ayah sabab akia babayakan nat kagi am ananian na suan dengakan aman didingan-dingan ama balipan sumangawatakan sukarumakan na mausar si kuagama na imanto na palapalayan siran ayam ananian na miyausar si kuagama wallahu ta'ala miya perang si salalang ku wallahu ta'ala na imanto na miya sukalang ulang mandidingan-dingan na kan si kuki babatugakan sa gyang kay adunia na palapalayan na inibigirakan wallahu ta'ala ayam ananian na so ayam ananian na kederpanami so pamilyakan agus sukarumakan agus suwatakan na miyatang kadeden ayam ananian na ay nagkebungsa nami na sumapi ada pa aginan susurga wallahu ta'ala aman diningan-dingan o kalang-ulangan o mga tao siku sa giyang kay adunia ginan mga luksami mga pagariami isabab as katano na mabalitano aso may tumala ang kagagatano sa kapakaw gupatano siku kapunggal baka siku agama na panaguntaman ang tanong sa kinangalan na mitumpo katanuron may tumala at yugup ka si agama na ugup na ka o ay kapasangan na ka na atamok ay babagir ka wallah na ugup na ka si agama o saka na babagang ka wallahu ta'ala sa mapya akalanta sa pamikiran na usarang ka si agama babagang ka wallah sa mapya katero na usarang ka si yang ananian na ikaswatu Allah ta'ala ay nali wallah may yashfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha sadin sa tiguan Allah ta'ala sa emananian na makaugup pasiku ugup emananian na mga pipya na sabun sa benardan ang makapembagyan nun sa emananian na mga pipya mapia din na mapembagyan na kaon din na kalapis o emananian na kapagugup pasiku mga pipya uding kau tumakwa udir kay balas wallahu ta'ala si sa dunia na imbalasar kau tu wallahu ta'ala si sa alungan amori so emanan yan nakapunggal bakatano si kuagama wallah na kinangalan na si misungkad si kukyang galabakaw no Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam so initinan rakatan no Nabi sallallahu alaihi wasallam so agama niyan na kinangalan na manggalabakatano antunay katero Nabi sallallahu alaihi wasallam balighu anni walau ayah panampay na kunyo at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa bapyat sa satago ay miya kalala sabutan no siya na bapya sa satiman miya kay ito may tumala sa kigup kasi ko agamo Nabi sallallahu alaihi wasallam agamo wallahu ta'ala na ugup na ka sa bapya miya kay ito akapukugup ka ay agada ko naghingyar ka kung na miya kay ito na bapya miya kay ito na adidi mas tumo adi suem anania na den na minigupian si ko agama dia pa naman kaugup na ba den miya pa si ko anania na miya kapamulya si ko agama wallahu ta'ala na isanan apo nang ginaan tanong mga orepan wallahu ta'ala kamakang pambukay mananian na buat tatangkad na ka na padagas si umat Nabi sallallahu alaihi wasallam na anda man ay kakugupir ko Nabi sallallahu alaihi wasallam amay ka din ka ganda pagkaagyang kuto ay nitinan rakaw Nabi sallallahu alaihi wasallam Antoni nitinan rakaw Nabi sallallahu alaihi wasallam so kapung ganda bakang kasi kung may tumala ay ikaswatu wallahu ta'ala amay dinay mangoripan wallah makatali mo matanong si salungan amawri na ded na agkapasantan ded na agkapasan upitang isa na sumsiran si kuya mananian ng barang-barang ang mga nabi puno si kuya matano Adam si kuno na ded asyafa'a panabang abagiran kibagay agyang ko tayo mananian ng mga ambiya na ay mulimpusan ay mananian nagkapasan tanong mga oripan wallah na sunabi na may kadingkang galabakaso ay mananian na inigdanan rakaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na tuna pa ni mapambagyan na ka ang mga syafa'a panabang salungan ay mananian nagawi asagyang kuto agawi la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim so tamok ka naguso ka ay mananian na mga buwatan na kanadikayra na ay mananian nagkugupan inun tabuso ay mananian
nagalabak ka, nagusukap yang kay parangay. So ay manin mga galabak ka mga pipian nagitubi po perkasi siku kapagkatali kumang kasi sa alungan amore. Ha? Annahu sallallahu annahu ya'ti fasajida li rabbih wa yahmadu. Ha, sagyang ko gawin napakataling umasunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sujud si kukad na niyan na pudi-pudi niyan na wallahu ta'ala la yabda'u bis syafa'ati awalan di daan na yamanan niyan na makapurpunan sa baka penapaat sa Nabi sallallahu alaihi wasallam taman sa di makaidin sa wallahu ta'ala thumma yuqalu la na terun rekan wallahu ta'ala irfa' ra'sak sagyang ko to kasujud Nabi tanang Muhammad sallallahu alaihi wasallam na terunun wallah puro nakadana sa yamanan niyan na ulong ka wa qul yusma teruka tigu Allah taala ka pumakinageng ka ha was'al tu'ti ha pamangni ka tigu Allah taala kay bagir ka wasfa'tu syaffa' na panapaatakan na tigu Allah taala kapag sapaatakan tigu Allah taala imgirun wallahu taala idinagyang ko to syafa'a na amay kasika nadar kama pada lemagiang kota babaya ko Nabi babaya ko yamanan yan na Allah Ta'ala na andaman na yamanan yan na kakapediga ko syafa'a panabang ama kapupun ko Nabi ay kamata niron nat yang tangkadadin Allah Ta'ala ay buwa makapambagian na ko syafa'at la yashfa'una illa liman irtada adad na yamanan yan na kasafaat tigu Allah Ta'ala inunta so syai' akababayaan Allah Ta'ala illa liman irtada sa usa kababayaan Allah Ta'ala kabaganian sa idin sa emanan yan na masabit agyang kutoripan nasirabu emanan yan na makapumbagian si kutabang ha o kabaya ka akatabangan ka mga loksami babayami pagarami si kuagama na baliyang ka ginawang ka emanan yan na mataw ka mamumanabang mataw ka mamumugup si kuemanan yan na emanan yan na agama wallahu ta'ala ha kamata katul Nabi sallallahu alaihi wasallam kamata dinutudan saya manan yan nagalabak ka nagyuti na number ka sa dansang galabak na nagyuti mapragun ka o saka namya bali ka makaugupan nakugupang ka mambu ha ito sabab mga loksami mga pagariami bapya may tumala agyang kuto ay mananyan na ditano di manggugud ditano di mananyan na mapamagusay si kuwagamo wallahu ta'ala na balintano to bulawan na si kuwa mananyan na mga pammakinagang tano ha balintano to malatuma si kuma ginawa tano balintano ay mananyan su mga ginawa tano na lalintano adinduan si kuwa wallahu ta'ala abagan tano niyan sa mala ababaya si ku kapunggal baka si ku may tumala asubuan wallahu ta'ala babya si tanutaguan sa yamanan yan na diyangka balasan tanu wallahu ta'ala si ku kaya pamakinagatan si ku mga tadgir mga pananadam si ku mga usayan si ku agamu wallahu ta'ala si tanugudamana assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.